may tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Pauwi na ako noong mga oras na yon, matapos mag-volunteer sa pagbabalot ng mga bagong dating na libro sa library. 2:00 ng hapon, hindi pa ako nanananghalian. Nagmadali ako sa paglalakad sa ilalim ng maaraw na hapon. Sa sobrang gutom, naisipan kong bumili muna ng tinapay sa isang bakery sa 21st Street. Habang naghihintay sa ale na aligaga sa pagsilbi sa mga customers, namili muna ako ng bibilhin ko. Maraming uri ng tinapay ang nakadisplay kaya nahirapan akong mamili. "Relina!" Pagtawag ng isang boses ng isang lalaki na ingat na ibuka ang sariling bibig. Lumingon ako panandalian at nakita si Rolando na may dalang bike. Mukhang bibili rin siya ng tinapay. Mukhang gusto niya akong kausapin pero hindi ako nagsalita. Pagkaabot ng ale sa sukli ko, umalis na rin ako agad. Kinabukasan, naririnig ko sa mga kaklase ko ang usap-usapan na hindi ko raw pinansin si Ronaldo. Kung sa akin lang naman, wala akong pakialam kung mainis siya sa akin kasi wala naman akong balak makipagkaibigan. Sanay akong hindi namamansin. Sa klase nga namin, wala akong tinuturing na kaibigan. Makikipag-usap lang ako kung kailangan, ngunit pagkatapos nun, hindi ko na sila kakausapin. Bilang transferee, ine-expect nila na makikipagkaibigan ako sa kanila, pero nagkamali sila. Wala akong balak magkaroon ng barkada. Sinubukan niya akong ngitian nung inabot niya sa akin ang tasa na may lamang tsampurado, pero binigyan ko siya ng tingin na para akong naaalibadbaran sa ginagawa niya. "Snobber?" Pangaasar niya sa akin nung tumalikod ako. Dumaan ang mga araw na lagi siyang nagpapapansin sa akin. Halos araw-araw ko siyang sinusungitan upang maisip niya na hindi ako magiging mabuting kaibigan. Pero kahit na ganun, lagi siyang nandyan para sa akin kapag nalalagay ako sa alanganin. Katulad na lamang nung nakalimutan ko na may assignment, pinakopya niya ako. Nung wala akong baon, siya ang nagbayad sa contribution ko sa morning soup. Siya rin ang nagbigay sa akin ng pagkain nung recess ng araw na yon. Kapag may nangaaway sa akin, pinagtatanggol niya ako. Pero kahit na tinutulungan niya ako, ang lagi kong naaalala ay ang mga panahon na ginugulo niya ako pag nagsusulat o kaya ay inaasar niya ako. Kahit alam kong mabait siya sa akin, hindi ko man lang nasuklian ng ngiti ang kanyang mga kabutihan. Isang madaling araw, nagising ako sa isang panaginip patungkol kay Ronaldo. Sa panaginip ko, nagsimula ang araw na hindi ko siya pinansin sa bakery, hanggang sa mga araw na pinapatawa niya ako at pinagtatanggol mula sa mga nambubuli sa akin. Doon ko napag-isip-isip ang lahat. Sa ilang buwan na magkaklase kami, siya lang ang gusto makipagkaibigan sa akin pero hindi ko man lang siya pinahalagahan. Naisip ko ilang buwan pa naman bago magtapos ang taon.
Kaya may pagkakataon pa akong humingi ng paumanhin sa mga asal ko. Simula nung araw na yon, nagbago na ang pakikitungo ko sa kanya. Kapag inaasar niya ako, bumabawi na rin ako ng asar sa kanya. Kapag inaalok niya ako ng tulong, tinatanggap ko na. Kapag tinutulungan niya ako, niningitian ko na siya. At habang unti-unti akong nagbabago, siya namang pagmulat ng aking mga mata. Akala ko noon, ako lang ang binibigyan niya ng ganoong atensyon. Akala ko, ako lang ang pinapakitaan niya ng kabutihan niya. Pero lahat pala ng tao sa paligid niya ay ganun siya. At isa lamang ako sa kanila. Hindi ko maintindihan kung bakit nagpupuyos ang aking pakiramdam nang makita kong nag-aasaran sila ng kaibigan niyang babae mula sa kabilang klase. Parang tatalo ng puso ko nang makita kong sinalo niya ang secretary namin nang madulas ito habang nakapatong sa upuan para magsulat sa pisara. Umiinit ang ulo ko sa tuwing hindi niya ako kinakausap. Kung ano-ano na ang pumapasok sa isip ko habang may kausap siyang iba. Pero sa kabilang banda, naa-appreciate ko naman sa tuwing tumutulong siya sa ibang tao. Habang iniisip ko ang mga nararamdaman ko at pinagmamasdan ko siya, parang nagsisisi ako na naisipan ko pang humingi ng tawad sa kanya. Hindi ko na masabi sa kanya ang gusto kong sabihin kaya isinulat ko na lang ito sa isang index card at inipit sa notebook ko. Pinilit ko muling ibalik ang dating ako dahil naisip ko na mas pinapansin niya ako kapag masungit ako sa kanya. Pero nagkamali ako. Nang mapansin niyang bumalik ako sa dati, hindi na niya ako masyadong kinikibo na siyang mas ikinagalit ko sa kanya. In love ka, no? Tanong sa akin ng mama ko. Hindi ako nakasagot. Hindi ko naman alam kung ano yon. Ang alam ko lang, may isang malaking pimple na tumubo sa ilong ko. Sign yan na in love ang isang tao. Pang-aasar ni mama sa akin. In love? Sinong in love? Hindi ko pinansin ang sinabi ni mama. Nagpatuloy lamang ako sa ginagawa ko. Pagkatapos ng klase, pumupunta ako sa library. Wow ha, ang haba pa. Wait lang, partner. Mahaba pa. Pagkatapos ng klase, pumupunta ako sa library. Maliban sa pagkakataong makapagbasa, doon rin ay nakakarinig ako ng mga chismis mula sa mga estudyante. Doon ko nalaman na may nililigawan na pala si Ronaldo sa Section 1, si Alyssa. Nakasalubong ko na yung Alyssa dati. Maputi, mahaba ang buhok, matangkad, matalino, palakaibagan at parang prinsesa kung gumalaw. Napakahinhin ni Alyssa. Sa tuwing nagde-date sila sa library, lagi ko silang binabating-tingan kapag naglalandian. Minsan naasar sila sa ginagawa ko kaya sa waiting shed na lang sila tumatambay. Matatanaw ito mula sa bintana ng library. Mas nakakapraning pala ang mag-isip kapag hindi ko nakikita ang ginagawa ni Ronaldo. Pero mas nakakaasar ang makita silang babalik sa library dahil pinagbabawalan silang tumambay sa labas. Pagbalik nila, sa loob na lang sila ng office ng librarian nagkwentuhan. Hindi ko naririnig ang pinag-uusapan nila doon pero kitang-kita ko sa salamin kung gaano kasaya ang dalawa. Tila napagod na ang puso ko sa kakahabol sa isip ko. Kaya napagpasyahan kong tapusin na kung ano man ang nararamdaman ko para kay Ronaldo. Pumayag ako sa alok niya na inuman sa bahay nila kahit hindi ako umiinom. Pagdating doon, kami-kaming mga magkakaklase lang ang nandoon.
Habang naglalasing sila, sumama ako sa laro nilang spin the bottle. Ang rule ng game, kapag ikaw ang napili ng bote, pwede kang magsabi ng kahit anong sikreto or tutunggain mo ang isang maliit na baso na puno ng alak. Nang mataon na si Ronaldo ang napili, sinabi niya sa lahat na sinagot na siya ni Eliza. Sakto rin na habang naghihiyawan sila dahil sa sikreto na yun, biglang bumigat ang ilalim ng aking mga mata. Pakiramdam ko iiyak ako kaya tumungga ako ng alak sa unang pagkakataon. Tuluyang dumaloy ang aking mga luha. Nagtawanan silang lahat dahil iniisip nilang naiyak ako dahil sa alak. Nagkaroon tuloy ng dahilan para maghilamos at makalayo mula sa kinaroroonan nila. Pagkatapos maghilamos, nagpaalam na rin ako agad na uuwi na. Isang araw nakangiting bumati sa amin ang aking guro. Nang ibalik niya ang aming mga notebook matapos tsekan, binasa niya sa klase ang isang index card na nahulog. Dear Ronaldo Aldo, salamat sa pakikipagkaibigan sa akin kahit lagi kitang sinusungitan. Masyado ka kasing papansin. Palagi mo akong pinapasaya pero pakiramdam ko, hindi ko na kailangang ibalik yun kasi marami kaming napapasaya mo. Bahala ng iba na magpasaya sa'yo. Sabi mo hindi kita nilingon. Lumingon kaya ako? Ikaw pa ba? Sino bang hindi makakapansin sa'yo? Mabuti na lamang wala akong nilagay na pangalan. Hindi ko inako ang index card na yon pero may mga naghinala na maaaring ako yun. Sa likod ng isip ko, tawang-tawa ko sa inaabot kong kahihiyan. Pero pinilit kong umakto na wala akong kinalaman sa papel na yon. Relina! Pagtawag ni Ronaldo. Nagmamadali akong umuwi ng araw na yon kaya pinag-isipan ko muna kung lilingunin ko siya. Muli niya akong tinawag. Hudyat na papalapit na siya sa akin. Huminto ako panandalian pero naisip ko na baka tanungin niya ako tungkol sa index card, kaya mabilis akong naglakad. Kahit binilisan kong maglakad, nahabol niya ako. Inabot niya sa akin ang index card na may lamang mensahe ko para sa kanya. Kinabahan ako na baka alam na niya kaya binalik niya sa akin. Sabay na tayo umuwi, alok niya sa akin. Sa tingin mo, sino kaya nagsulat niyan para sa akin? Hindi ako sumagot. Kilala ko siya. Kung inaasar niya lang ako, tititigan niya ako ng masama na parang pusang nakakita ng ibang pusa. Pero nang itanong niya sa akin yun, bakas ang pagtataka sa kanyang mukha. Sa unang pagkakataon, tahimik kaming naglakad habang nagsasalo sa iisang payong sa ibabaw ng nagbabagang mga semento. Hindi ko alam kung kailangan ko pa bang umamin. Pero ang mahalaga ay ramdam ko sa sarili ko na handa naman ako'y siyang lingunin kung itutuon niya ang pag-ibig niya sa akin. Ang kwentong ito ay mula sa orihinal na akda ni Neptri, isang tambalanista.